guys, update ko kayo sa 2 weeks at 3 weeks ng Very Skin Derma Facial Skin guys. So ito yung 2 weeks at saka 3 weeks guys. Ayan. Tsaka yung leg ko guys. Sinama ko rin yung leg ko. Ayan. Dito din. Ayan guys. Okay. At saka may clips akong i-insert dito guys, yung video clip na ginawa ko kasi namumula yung dito ko. Tsaka dito nangingitim. Ayan. So, i-insert ko siya guys. Hello guys, ito yung update ng Fair Skin. Magto 2 weeks na siya. Almost 2 weeks na nga pala ginagamit ko yung Fair Skin. Ayan siya guys, so parang nasusunog. Iwan ko kung ano yan. At ito namumula, pakati siya, hindi ko siya kinakate, okay? So, nag-decide ako guys, 2 araw ako hindi ko muna gagamitin yung Very Skin. So, ayan, pag-desisyonan ko guys, ipapahinga ko muna yung full face ko ng 2 days. Ayan. Sinusunod, bihira guys ha, kasi sinusunod ko yung mga procedure. Ayan siya. Kasi sensitive yun din yung part dito ng face ko. Ayan. Pero dito sa kabila, wala naman siya. Ayan. Dito lang talaga ito. Makati siya at hindi ko siya kinakati. Tapos ito parang nasusunog siya. Ayan o. I-focus ko lang. Ayan. After ng 2 days, ko-continue ko yung paggamit na Fairy Skin. Okay? Samahan nyo ako guys. Hey guys, update ko kayo. Ayan may mga pimples na maliliit dito. Ayan, i-focus ko ha. Ito, ayan, maraming siya guys. Ito mga prickles ko, ayan. Hanggang dito. Hanggang dito guys. Yung mga maliliit na mga pimples. Dito siya nagpipil off guys. Hanggang ngayon, wala na siya. Wala na ngayon. Dito, grabe yung pagpipil off dito. Ayan. Diyan. Sa noo. Pero maliit lang siya guys. Yan. Pag naaarawan ako, yun yung nag-ink yung, ganito na siya guys. Para kang nag-blush on. Pero hindi ako nag-blush on guys. Ito yung sa liig ko, ayan. Yan, nakikita nyo na yung Vince. Yan. Sa liig ko guys. Sinali ko yung liig ko. Ayan, so, ito yung update ng third week na siya. Yan. Pero pag, guys, i-one video ko lang yung second week at saka yung third. Mga ilang days na ngayon kasi magti-third week na. Okay. So, ito na yun guys. Pag naaarawan ka guys, ayan. Ayan siya. Magpiping-ping. Okay. See you. At saka ito, tingnan natin kung aabot pa siya ng 4 weeks kasi guys, yung sabon ko maliit na lang siya, hindi ko dinala na dito kasi kami sa tabing dagat. Ganito na lang siya kanipis. Ayan guys, ganito na lang siya kanipis. Ganito kalaki, ayan. Yung lapad niya ganyan, pero yung yung thick ng sabon is ganito na lang siya. Tapos pero yung whitening cream, yung cream niya guys, marami pa siya. Tapos yung sunblock marami din. Tsaka yung toner, maabot pa siya ng 30 days. Kasi madami pa siya. I-open natin guys ha. Papakita ko na lang sa inyo. I-insert ko yung clips ng video kung gaano pa sila kadami. At
tsaka tingnan natin sa 4th week ko, okay? So, in-update ko kayo guys kasi may nag-message sa akin kung nagka-rashes ba ako, nag-breakout ba ako. Wala ako nag-breakout guys, pero minimal lang yung peeling off ng skin ko. Maliit lang yung dead skin ko, iwan ko, or sadyang ganun lang talaga siya. Ayan siya. Basta sinunod ko lang yung tamang procedure guys, tamang instruction na nandito sa how to use or direction, paano siya gamitin guys. Ayan. Ayan. Ito na yung second week at saka third week ko guys. Ayan. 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 Ito guys. Napapansin nyo yung mga ganyan ko, oh, makikita na siya ganyan. Yan. May maliit-liit siya na pimples guys. Pinawisan ako kasi nasa labas ako ng bahay. Nasa tabing ilog nga kami, di ba? Yan. Yan siya guys. Yan. Hindi masyadong nag-fill off yung skin ko. Sadyang ganyan lang siya. Nag-sunblock nga pala ko guys, kaya siya medyo namumula. Ayan. Pero parang mistisa lang nga siya guys. Tama yung claims nila guys na 7 days kutis koreana ka na. Ayun. Tama yun guys. Approve ako doon. At saka yung mga combination skin tulad ko na dry skin at saka oily skin, try nyo to kasi swak na swak siya guys. Ayan. So yan. Tamang-tama. Subscribe kayo sa channel ko guys. At saka paki-click yung bell button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng new video. Paki-click yung guys, yung subscribe button. And aja. Bye-bye. God bless everyone. Bye-bye. Subscribe.